A blessed day, learners. Be ready and prepare yourself as we embark, learn, and enjoy this video. This time we study the principles and jurisprudence of criminal law, evidence, and criminal procedure. Be safe, and God bless you always. This is Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Criminal law encompasses the body of laws that define offenses against the state or society, establish punishments for those offenses, and outline the procedures for prosecuting individuals accused of committing such offenses. Ang batas ng kriminal ay sumasaklaw sa katawan ng mga batas na tumutukoy sa mga pagkakasala laban sa estado o lipunan, nagtatatag ng mga parusa para sa mga pagkakasala na iyon, at nagbabalangkas ng mga pamamaraan para sa pag-uusig sa mga individual na inakusahan ng paggawa ng mga naturang pagkakasala. Some key principles of criminal law include presumption of innocence, the principle that an accused person is considered innocent until proven guilty beyond a reasonable doubt. Ang prinsipyo na ang isang akusado ay itinuturing na inosente hanggang sa mapatunayang nagkasala ng lampas sa isang makatwirang pagdududa. Mens rea and actus reus, most criminal offenses require both a guilty mind, mens rea, and a wrongful act, actus reus, to be proven. Karamihan sa mga kriminal na pagkakasala ay nangangailangan ng parehong guilty mind, mens rea, at isang maling gawa, actus reus, upang mapatunayan. Proportionality, punishments should be proportional to the severity of the offense committed. Ang mga parusa ay dapat na proporsyonal sa kalubhaan ng pagkakasala na ginawa. Courts interpret and apply criminal laws through case law, considering precedents and legal principles to determine guilt or innocence. Ang mga korte ay nagbibigay kahulugan at naglalapat ng mga batas kriminal sa pamamagitan ng batas ng kaso, isinasaalang-alang ang mga nauna at legal na prinsipyo upang matukoy ang pagkakasala o kawalang kasalanan. Evidence refers to the information presented in court to establish the facts of a case, including witness testimony, documents, physical objects, and expert opinions. Ang ebidensya ay tumutukoy sa impormasyong iniharap sa korte upang itatag ang mga katotohanan ng isang kaso, kabilang ang testimonya ng saksi, mga dokumento, pisikal na bagay, at mga opinyon ng eksperto. Some key principles of evidence include relevance. Evidence must be relevant to the case at hand to be admissible. Dapat na may kaugnayan ng ebidensya sa kinakaharap na kaso upang matanggap. Reliability. Evidence should be reliable and trustworthy. Ang ebidensya ay dapat na maaasahan at mapagkakatiwalaan. Admissibility. Rules govern what evidence can be presented in court and judges make decisions on its admissibility. Pinamamahalaan ng mga panuntunan kung anong ebidensya ang maaaring iharap sa korte, at ang mga hukom ay gumagawa ng mga desisyon sa pagiging tanggapin nito. Courts interpret rules of evidence and determine whether evidence is admissible based on legal standards and precedents. Binibigyang kahulugan ng mga korte ang mga alituntunin ng ebidensya at tinutukoy kung ang ebidensya ay tinatanggap batay sa mga legal na pamantayan at nauna. Criminal procedure refers to the rules and processes that govern how criminal cases are handled from investigation through trial and appeal. Ang pamamaraang kriminal ay tumutukoy sa mga tuntunin at proseso na namamahala sa kung paano hinahawakan ng mga kasong kriminal mula sa pagsisiyasat sa pamamagitan ng paglilitis at apela. Some key principles of criminal procedure include due process. Defendants are entitled to fair treatment and procedural safeguards throughout the criminal justice process. Ang mga nasasakdal ay may karapatan sa patas na pagtrato at mga pananggalang sa pamamaraan sa buong proseso ng hustisyang kriminal. Right to counsel. Defendants have the right to legal representation. Ang mga nasasakdal ay may karapatan sa legal na representasyon. Search and seizure protections. The Fourth Amendment protects individuals from unreasonable searches and seizures by law enforcement. Pinoprotektahan ng ika-4 na susog ang mga individual mula sa hindi makatwirang mga paghahanap at pag-agaw ng mga nagpapatupad ng batas. Courts interpret and apply procedural rules to ensure that defendants' rights are protected and that criminal proceedings are conducted fairly.
Ang mga korte ay nagbibigay kahulugan at naglalapat ng mga tuntunin sa pamamaraan upang matiyak na ang mga karapatan ng mga nasasakdal ay protektado at ang mga paglilitis sa krimen ay isinasagawa ng patas. In jurisprudence, courts rely on legal precedent, statutory interpretation, constitutional principles, and societal norms to develop and refine the principles governing criminal law, evidence, and criminal procedure. This ongoing process shapes how these aspects of the legal system are understood and applied in practice. Sa jurisprudence, ang mga hukuman ay umaasa sa legal na precedent, statutory interpretation, constitutional principles, at societal norms upang bumuo at pinuhin ang mga prinsipyong namamahala sa kriminal na batas, ebidensya, at criminal procedure. Ang patuloy na prosesong ito ay humuhubog kung paano nauunawaan at inilalapat ang mga aspeto ng legal na sistema sa praktika. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic learning guide to criminology, criminal law and jurisprudence. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comments section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.